Nya? Masangkad ka daw sukat ko sa ito. Meron. Meron. Wala ang di ko ulit yung samsabong mo rin. Mati mo kamay babawin, may kulayan. Mangkat at mo tumatagas mo. Alaog di agas mo pag tumaka kinitita mo ah. Ang muti isuot mo. Ano sa mong kalabak ito ng malumuan? Takdir. Takdir. Sorry. Agturo ka tungkol kinitita mo ah. Tagaw ka na anak ka naman sa bulis. So, kung doon makatulog ka ah. Bakit din mo? Iba din mo.
Balokan ko na. Kaya magbalong tas doy. Iba sumati ka ng anak ah. Mga kakandats mo sa tablet ko, tapos pag-uusap mo ako live. Yung charge mo, di ba? Ay, hapay pa lang hapay na lubat. Ikaw nag-charge. Nagulat nga ako eh. Kape anak ng kape. Tagtumar ka. Sabi yan na mahal na mahal ka. Ano na? Kape.
So, yan. Wala mo ako. Hindi ba ako? Sarap. Wala Ang kabi ko dyan eh. Hmm. Ganun to ah. May kapin eh. Kain ka muna dito para magtumar ka ng agas mo. Come to ni Ryan ah. Napayat na ni Ryan. Gusto ko. Gusto ko. Ay, sorry ano ah. Ah, Isa na lang. Tuntun. matak mo. Inuto? Hmm? Inuto? Hmm? Inuto? Oo. Hmm. Galing ba siya ng anak? Hmm. Hmm? Bangka pa eh. Anong sa mga anak talabak? Tinugdamdamawan? Yung makaring mo mama. Ang tumarka agas mo ito yun. Magbalin ka lang. Tumadyaman niya po na yun. Tumadyaman niya doon. Ano sabi na ba't ito ba ito nabuti niya doon? Ikam to lang ulit kinitay tamang ah. Ano kasama ako?